Bago tayo mag-change oil, shoutout nga pala kay Jersen, kay Precious, kay Eugene, kay Sinaida, at sa dalawa kong pamangkin na si Ulysses at si Yapa. Okay, start na tayo. Okay, kailangan natin ihanda ang imbudo, oil filter, 50 pesos, kutsilyo, pabukas natin na langis, socket range, ang size niya ay 17mm at 8mm. So kailangan din natin ng basahan at lalagyan ng old used oil syempre. Okay, kailangan natin ng 17mm socket range para tanggalin ang drain bolt. Okay, counterclockwise para kalasin. Dahan-dahan lang. Pwesto lang natin ng maayos. Take your time. Sige lang. Kaya mo yan. Ayun na. Yun! Mikas. Teka, ulitin natin yung mikas. Ayun, malug na pala. Okay na pala siya. Counterclockwise. Okay, bilisan natin. Bilisan natin. Pag malapit na, dadang tapat sa ating lalagyan ng oil, ng drain, para walang tumapon. Tandaan lang. Ayan. Siyempre nakabang na sa ilalim ang ating lalagyan ng old used oil. Okay, matagal-tagal to. Kaya pwede kayo magkape. Habang inintay natin, linisin natin ang basahan ang ball drain.
ng mga excess oil at mga dirt particles. Ang paghigpit nito ay huwag na masyadong ikakahigit, yung tamang higpit lang. Okay, tanggalin natin ang cover ng oil filter kung saan natin nilalagay ang nabili natin 50 pesos ordinary oil filter. Okay, tandaan nyo ang butas na yan, kailangan nakatapat sa mga butas yan. Huwag niyong babaliktarin yan, kundi masisira ang inyong motor. Yan, tandaan nyo siya, kailangan itapat nyo doon pagbalik nyo. Pala merong spring yan, yun sa loob may spring yan, kaya siguraduhin yung nandoon hindi naiwan, kundi mayroon pa kayong tanggalin sa susunod. Yan, kita nyo naman lumalaban siya dahil sa spring yan. Okay, lock na natin clockwise. Okay, take your time, dandahan lang.
Okay, tamang higit lang. Huwag niyo masyadong kahigpitan, baka maputol pa yan. Hindi na yan matatanggal, basta yung tama lang. Yan. Okay, kakabit na rin natin ang drain bolt para malagyan natin ng engine oil. Ang lagay ko nga pala dito ay 20W50. Okay, linis natin mabuti para walang matirang dumi, hindi marumihan ang ating langis, mga buha-buhangin pag masama sa langis pag ating sinarado na ang drain bolt. Sarado muna natin, gamitan natin ang ating kamay, pumanahan natin sarado. Nasa mahigit natin. Pagkatapos gamitan na natin ang socket wrench. Okay, 17mm ang gamit natin. Marahan lang, tamang higpit lang, clockwise, dandahan hanggang sa mahigpitan na ito. Mararamdaman mo siya, hindi mo na siya magagalaw. Okay na yun. Okay, check mo lang. Yan, mahigpit na yan. Linis, okay na. Okay naman, lalagyan natin ng langis para matapos na tayo. Siyempre counterclockwise para tanggalin ang takip. Okay, gamitan natin imbudo para hindi tayo mahirapang maglipat ng langis at walang magkalat-kalat. Pusasin lang natin gamit ang maliit na kutsilyo. Yun. O diba, napakadali. At lalagyan natin siya ng 1.4 liters ng engine oil. Siyempre, wala ka namang mantika. Tandaan, 1.4 liters na. Ayan, merong indicator itong isang lalagyan natin ng engine oil, kaya may paltandaan tayo. 800 dyan, kaya maglalagay lang tayo ng hanggang 400. 800 ml 400 ml para mabuo ang ating 1.4 liters. Okay, ayan, dadaan lang, sipat-sipati kung umabot na sa 400. Yan, silip-silipin lang sa alright, pwede na yan. Umabot na tayo sa 1.4 liters. Okay, ngayon naman linisin lang natin ng konti ang takip ng ating oil.
O di ba, ang dali lang magpalit ng, dali lang mag-change oil ng Barako. Kaya niya, kaya i-DIY na yan. Shoutout nga pala sa pamangkin kong si Jersen, kay Precious, at kay Eugene. Yun lang. See you next vlog.